Kawawa naman. Gutom na gutom si ano. Gutom nakatatlong ano po yan. Nakatatlong pinggan, nakatatlong sandok na. Kawawa naman. Pahalata mo talaga tol na ilang araw hindi kumain, no? Pero nung nandun ako sa may tollway sa postal mo, sa Sandalero ko sa binibigyan ko ng Solero Steel. 3 kilo. Ilang araw siguro hindi kumain to. Galunggong dami. Ngayon nga lang ulit daw siya nakatikim ng ano isda. Ganyan ang kanin Kawawa na naman. pinogram sa computer daw. Bibigyan ka namin, pero ganyan karami ang kahit doon ako nagkaroon ng gana. Kawawa naman si tatay. Oh. Sa Solero dyan sa Tatay Jose. Sandalero ko. Mga ilang araw ka nang di nakakain ng maganda-ganda tay. Ito pong hinipag nila ang bigas. Mahigop nila yung bigas, hindi ka na nakakain. Kawawa naman, no? So ito guys, oh, kita si bahay ni Tatay Cesar. Aray, grabe to ah. Oo. Ito yung binablog mo tol? 4 years na. 4 years? Ako nagpapakain yan, talo 4 years. Oo. Tatay Cesar. Anong binili mo tay? Medyo maasim lang kasi nagpainting ako nung ano eh. Nagpainting? Painting ako doon sa sulat ng appointment ng babaeng mga pulis. Aba, Babaeng mga pulis! Galing sa Russia. Russia! Sa kasawang USA. grabe. Ang kinigyan na lang ng ulan. Ito yung sa airport police sa Tollway Patrol po. Tollway Sa Patrol. Postal Mall. Malupit. Pinapasok sa akin kasi airport police sa New York City saka sa Moscow. Airport police sa New York City. New York City. Ni Ervin sa kanyang mga kasada. Ay, tatay guys, oh. Itinapon sa Lamesa Dam. Namatay yung mga anak ko na bumili niyan. Na mga kahoy-kahoy. Saan ka galing? Bumili po ako ng uling dahil sunugin ko yung mga basura. Sulugin mo na yung bahay mo? Hindi po, papalitan dapat ng sako. Oo. Magandang Hi, tanghali hello. po. Magandang tanghali. Sakit sa batok Hello lang. po, sir. Sir. Kumain ka na ba? Kumain ka na? Wala po kong kain dahil ang binigay ni bossing na bigas Ubus na. ay hinihigop nung nandun sa may litsunan. Hinihigit pa nung hinihigit. Lumilipad yung bigas dito sa hangin. Lumilipad ang bigas sa hangin, batanda roon. Ay ako ay pagka sinasalo kong ganon, kalahati pang ganyan, sinasalo ko, gumaganyan. Kaya hinahanap kong ganon, wala na akong masalok. 2 beses lang hinigop. Wala na akong nakain. Nagkape lang ako Kwento mo sa kanya, hindi ba dati kang astronaut? Kami po ay ni bossing nung nakaupo kanina rito ay nagluluto sa ilalim sa selda. Ay binaril siya, natamaan siya, tinakbo ako, nagtakbo sa kanya doon sa hospital. Grabe pala, no? Oo, nagbarilan doon sa lobby, nagluluto sa lutuan ng pagkain sa selda. Oo. Oo, yan, nandun ako eh. Ay ako, nag-drive ako ng sasakyan ko, naitakbo ko si bossing. Sakyan niya, 4x4. 4x4. Oo, yan na. D-Max. Diba? Asan na? Ay, ito po nilalabas ko kasi Cars to eh. Cars na. Corporation. Oo, nilalabas ko ng bansa, hindi ko pinaparada rito. Tirahan. Yan na si... Ito ay susunugin ko lang eh. Sunugin ko lang ito. Yan, mamaya. Paunti-unti. Ano yan? Diyan ka pa rin natutulog? Opo, ang tulugan ko ay ito eh. Paano ka dumadaan? Hinahangat lang pala yan. Oh, inaangat ko lang ay may mga ginawa ko mga upuan na kudkuran, gagawin kong kudkuran ng nyog. Dahil ang usapan namin ng anak ko, kami ay magiginataan bilo-bilo at saka mais, saka munggo na sunog. Magbibilo-bilo ka. Opo. Ay kami po ay, sandali, tanggalin ko yan. Sinisira eh. Sinisira nitong may ugat tsaka pinupunit yung short ko. Marami ang kalaban dito, kuya. Ako ay hindi pa nakipag-away dito dahil nakita ko ito eh. Wala akong kakilala eh. Ako ay pababa na mayroon kaming truck na galing sa Mega Wide ay may karga ng mga anak ko
na pinasundo nila at sinakay, ay pagdating dito sa may Boso-Boso, sa may KTV, Oo. pinasabog ng nagiinuman dito eh. Ay, grabe pala, no? Nilusob nila, ewan ko kung nainis sa akin, ay natutulog lang ako pagtanghali. Pagkatapos sila mag-inuman, nagsisipaglusob doon. May mga babaeng kasinyasan, punta tayo doon. Sex tayo, sex. Sabi, Ay, grabe. sex tayo doon sa truck doon, sa truck. Oh. Ano yung dati mong trabaho? Astronaut ka daw. Opo, nandun pa yung mga anak ko, nandun sa may headlands, marami pa roon. Ambulance. Headlands, yung halaman na malaking nandun sa may Sa buwan. ozone layer. Ay, grabe. Nasa buwan daw, Oo, nandyan. guys. Kaya ako ay nagpapadala ng pagkain na FedEx UPS. Ay, walang pagkain na kakainin doon kasi puro hayop. Kapag kumakain yung sanggol kong anak, ay inaagaw pa ng mga pet pag gutom na yung pet. Kaya marami pa akong trabaho. Kaya lang nahihirapan ako dahil pinagamit ako ng isang full state sa Dennis toilet. Pinagamit ko. Pinilit ako eh, gamitin mo ito at inumin mo yung gamot na doon para pumasya. Pero hindi ako bungi nung nasa Dennis toilet ako sa MIA, sa airport. Kaya ito, pinitiis ko, full state na pinagamit nila. Ang usapan, pag pumasok ka ng truck, ililisirin mo yan, wala na yung problema. Tatay, ilang taong ka nang nakatira dyan? Wala akong kalendaryo dahil ako ay wala akong makuhanan dito kung ano lang Isa na, guys. pinapupulot ng Ayan, mga bata. sa Yun lang pag-iisip. ang sinusunod ko. Kaya huwag kayong mami-misinterpret sa akin dahil kung ako ay pagising ko sa umaga, kailangan nakangiti na ako dahil mga bata hindi pa nakikita pero nandyan, nagsasalita. Pero doon sa may tent, sa may truck na yon, at nandito sa may Embassy Property, maraming truck yan na puno na yung mga sanggol pa. So, siguro mga ilang taon, mga 5 years dito, wala. Nandumating ako kasi dumaan ako sa EDSA na sinusundan ako ng helicopter ng bansa namin na Ay, grabe. ay pinaparusahan sa EDSA Shrine. Ay, grabe pala, no? Hininto Malayo kami. ng sagot. Hininto Oo. ako doon eh. Kailangan pakita ko sa inyo ito kayong papunta doon sa high-tech. Kilala nyo ba ang mga babae na ito na nakaposa sa may EDSA Paano ka Shrine? natutulog dyan? Pati nga pagpasok mo. Doon po kayo sa may kabila. Doon mo dadaan, doon po. paikot. Oo, doon. Doon pa ako. Sige, wag na. Kumain ka na ba? Wala kong kain kundi sopas na inabot ni Lolo na nagtitinda sa ukay Choco. Binigyan ka sopas. Tayo po. Kaya bumili ako uling, sunugin ko yung basura para mabawasan man lang. Sabihin ko ba dito yung offer mo sa kanya? Hindi. Ay, may offer kami sa'yo. Ano po yun? House and lot. Hindi, joke lang. Yan, sige, yan. Sama ka nga namin sa bundok, lilibot lang muna tayo doon. Relax ka lang muna tayo doon. Ay, hindi ako makaka-oo, sir, kasi ako ay may gamit. Kung ako ay walang gamit, may Hindi pabago naman sa Madonna Corporation, pwede. Hindi naman siguro mawawala yan. Hindi mawawala, may kaibigan naman dito. Andiyan Mga damit ko, nandoon ang damit ko. Dalhin natin. Dalhin natin. Dalhin natin yung Oo. Bakit din bukas? Pagka Kung ano kasi, sir, Akong daling lahat. ipasok natin doon sa may embassy doon, ay nandoon yung truck namin eh. Nandoon yung mga sanggol ko eh. Pakitingnan nyo sa CCTV. Nandoon Eh, kasi dyan, Sa may antena, na yan. hindi na iba yung kaibigan ng dating kaibigan ng kapitan dyan. Iba na. At saka ito, yung may blue. Yung may blue niyan, military truck ng USSR yan, sir eh. At saka itong bandera, bawal itong maiwan na walang nagbalaba. Sama ka na lang sa amin muna, tapos bukas ng Bukas na tayo babalik. ng hapon, balik tayo dito. Ay, mawawala pati bandera namin, boss. Hindi. Ako Hindi lang yan. kasi. Kung Tatawag ko doon sa kumpare ko na militar. Ano namin yan? Tawag ko. Ano yan dito? Tatawag ko sa kumpare ko kung dumating na ang Mutawa Ito. PD at saka police, NYPD Hello, police pare. na babae, puro babae. Ay, Kernel. Kasama namin sa Tatay Cesar doon sa bahay ko sa bundok. Pakirondahan nga itong lugar niya sa mga Ano bang dyan. lugar to? I-tech Para boso. wala maging problema sa bahay niya. Okay, Kernel? Ano kayo, sir? Line sige. Mountain, Line Hill kami. Ito kami, oh. Oo, line Violet. mountain kami. Line Hill, sa Rockwell kami. Pag-uusap ko na si Rockwell. Kernel. Oo daw, Bukas para naman rondahan. tayo uwi. Kasama yung nanay tsaka tatay ni Tol Sardinas. Eh, kasi sir, may naramdaman ako itong spinal cord ko. Hindi ako makauo kasi ako baka uminda pa dyan ay masaya. Hindi, yata masarap kayo. doon. Ang gusto lang namin, Oh, sama ayun ka na. namin, hindi yung puro nandito ka lang.
Kumayag na si Kernel. Turorondahan to ng patrol. Hindi, wala namang mawawala dyan. Hindi yan man nanakawin. Kami na Sinabi na kayo nakakasiguro sabi sa'yo. ni Kernel. Ayan po, sumisigaw yung mga anak ko. Ano daw ang sabi? Teka, baka malaglag. Ano ang sabi ng first lady? Oo daw. Aray ko, yan, Yung ano eh. sinasaktan ako. Umupak sa kanya eh. Itong mga binaril dito na maraming ugat, ay isang dump truck ito. Ay, May sakit ito sa nasa Encos mo, nabubuhay. Ay, grabe. Tinumba nila yung poste doon sa may pueblo noon eh. Grabe pala Kaya, ang ano mang pinagdaanan oras? nito tol ah. Ano mga oras po, sir? Magkakagulo rito, baliktad na naman yung sasakyan. Kaya po ay pinapahintay siguro ng pulis na babae dahil maghahatid kami. Maghahatid kami hanggang Bicol, Mentan. Hahatid namin yung Tinawag ko na kay Kernel na pwede ka daw hanggang bukas lang. Kasi Ay, paparondahan doon mamaya ng mga sa patrol. Sama ka na. Hindi naman kami masasamang tao. Hindi, kilala lang Tumutulong. natin. 4 years. saan pa ba yan, sir? Doon sa may kabila ng antena? Antena na yun. Diyan, pagka, di ba may kanto dyan, kakanan Oo. tayo dyan, tabundok. Ay, di, Bundok. Basta ka makita mo yung mga... susunod ako, sir. Maliligo lang, magbibihis lang Hindi ako. na, doon na tayo maligo. May swimming pool doon. May swimming pool doon. Kasi ako May bang tubig. marami pa akong gagawin, marami pa akong susulatin. Ito, katulad Eh, nito. wala, magagalit si Kernel, umuuna siya. Kaya pasensya niyo ako ngayon kung hindi ako makakasama. Matagal na pala kayo magkakilala ni Sardina. Sama ka na sa Di amin. ba nag-vlog tayo dito? Nakilala ko si Boss Sardine sa airport. May in-announce ng pass control na siya nasa radyo na ako kasi nasa river ako sa P3. Ay di ako ay nag-iisa lang na dumating pagkatapos ng bumumba sa airport na nuclear. Kasi may sarili akong aeroplanong sinakyan. May sariling aeroplano yan, tol. Ay, grabe, no? May mga kasamang mayaman. Helicopter pilot yan. Mayaman ng bansa namin. Di, wala kong papahiyain dahil delikadong mamahiya. Dahil mayaman ng bansa Oo. namin. Sa Russia. Ay di, bumaba ako mag-isa para makapunta ako sa Makati Diamond. Yun ang utos sa akin. Eh, nakapunta ka dyan sa Makati Diamond. Pinapunta naman ako sa Makati Med. Kasi ang anak ko nasa nursery. Tapos sa Medical City at saka St. Luke's Global. Baling nga ako sa Luke's Global. Inatid lang ako ng pick-up na service ng sundalo na may tatak na security. Gagamutin na sana ako na patingipin ko. Pinagtanggal na yung mga dala kong gamit sa may emergency. Eh, Tama na to. kinancel at pinakit ako rito. Oo, pinakit ako rito. Hindi, tara na doon tayo na Pumayag ka na sa akin nung nakaraan, sasama ka. Bukas uwirit tayo. Kung may damit mo dyan, importante sakay doon. Alam mo yung damit mo, tara, sama ka sa amin. Uwi tayo bukas, tinawagan ko Uwi na si naman tayo Kernel. bukas. Eh, ako'y... Mamaya, pupuntahan na ng patrol dito, nabantayan tong bahay mo. Kuha ka lang ng damit mo, lagay Dahil sa nga, bag. papahingin niyo muna ako, sir, dahil ako'y pagod na. Dahil Doon na matulog ka doon sa loob. Aircon yun. Kunin mo lang to. Ano? Ito, kunin mo lang ito, lagyan sa sasakyan, baka mawala. Kunin mo yung bag mo. Mga susunugin ko pa yung mga basura na Baka yan. magsusunog dito, sabi ni Kernel, bawal na magsunog dito, baka magalit yung mga bata. Baka may Bawal masunog ang magsunog mga dito. bata, delikado. Ay, sige, nilalagay ko muna sa loob to. Lagay mo sa loob, tapos Kunin mo kunin mo yung yung damit. tara, sama ko sa'yo, di ba, iikot? Paano ba yung daanan mo? Sandali lang, sir. Ayusin ko lang to, ha. Paano yung daan mo dyan? Nakatawag sa sir, baka malaglag ito. Sige, dali mo lang. Nakatawag sa Department of Foreign Affairs. Sa Pasay. Okay, nakatawag na siya. Sandali lang, sir, ha. Grabe, oh. Yan lang talaga siya lumulusot. Tingnan niyo, sir. May bag ako kulay brown yung kay Popoy Manuel. Sige, Dadalhin ko yan. Dali mo yan, dali mo yan. dalhin mo yan. Ay, pipit-piting ko muna ito. Yung lata, kahit iwan mo na yan. Iwan mo na yan. Hindi yan mawawala. Sandali lang, sir. Pahinga muna kayo dyan, sir, ha? Sandali lang. Ako ay kailangan magtrabaho, eh. Huwag lang kayo magagalit, ha? Sandali lang. Kasi marami akong tatrabahuhin, sir. Ako ay, May kausap pala. O, sakto, nasa kanya yung mic. Nasa kanya yung mic na isa. Okay lang talib mo. Ito naman, nakumbinsi natin, tol. Wala. Tawag ko lang. sandali lang, sir, ha? Sandali lang, sir. Ayusin ko lang. Oh, ayusin lang daw. Ikaw naman, nagmamadali ka eh. Kasi Ikaw, ito ay ano eh. Madali. Hindi pa ako rin eh.
mabiyaya. Ito po yung bahay niya rito. Yan o. Kita niyo po ba yan? Grabe. Kung sa madaling salita, siya ang taong basura. No? Kulubin talaga. Oh, grabe yun. Nasaan kaya pamilya nito? Saan pa pamilya nito? Ano yung ginagawa mo dyan, Tay? Sandali lang, sir. Gagawain ko lang ito, lutuan namin. Lutuan. Pinipit-pit niya yung lata niya. Oh. Parang ganyan, kapalit nitong lutuan namin dyan sa ano. Saan ba siya umiikot doon? Saan ba siya dumadaan doon? Okay na. Angat mo. Hirap na hirap siya eh. Yes, sir. Nag-giba kasi ito kagabi. Giniba nung ano, maraming ugat na nagkatuwaan. Kawawa naman tong pobre na ano. Dalhin mo, yan lang. Hindi, ubos na yung bigas na binigay nyo, hinigop eh. Oo. Sana ba yun? Doon, Maraming bigas doon. Huwag mo nang daling yan. Ito yun eh, di ba? Oo. Ubos na oh. Kaya nga, bibili tayo doon. Yes, sir. Pagbalik mo bukas, marami ka na ulit bigas. Oo, bili na lang tayo doon. Tara na. Ano ba yan, dalhin mo? Babalik ako agad. Sana sumama. Tatawag na natin yan doon kay Sana Kernel. sumama, ano. Magkape muna kayo. Hindi na. Hindi na. Maraming kape dun sa bahay. Gusto mo, may milk tea pa. Gago! Doon tayo magkakape. Tatanawag ko na kay Kernel yan. Walang problema Wala yan. nang gagalaw dyan. Yan, sinelas. Oh, sandali lang, sir. Okay. O yung jacket mo, barin mo, mainit. Oo. Pare mo na yung jacket mo na yan. Malabit na ano naman. Okay na. Nakasakyan naman tayo 4x4. Yes, sir. Saka 4x4 naman tayo eh. Ang sombrero ko, teka, daling ko yung sombrero. Ilak mo lang, ilak mo. Ilak mo yung pinto, baka may makapasok. Gago! Ilak mo. Sige. Ilak mong maigi. Tanggalin mo sa Lagyan. jacket mo. Oo, tatanggalin ko lang. Babalik din tayo bukas ha. Oo. Tinawag ko na kay Kernel. Magdadala akong mamalit. Pero na doon, doon ka na. Wala. Maraming damit doon. Yan, ilak mo, ilak mo. Tara, Iwan mo rito sa ano, sa dressing room. Hindi dressing room mamakasin mo. mga amoy natin, sir. Okay, dito tayo doon. Ayan. Madumi yung kamay ko eh. Okay, Ugas muna iwan ako mo na yan. Ugas muna akong kamay. Hindi na, wag na, doon na tayo. Maraming tubig doon. Safe ka naman doon tayo, wag kang mag-alala. Ano doon, walang mababait naman kami. Let's go. Padalhin mo pa ba yan? Oo, gagaling ko, sir. Kaya na kayo sa likod. O, doon na kayo tayo, buksan mo to. Buksan mo yan, o. Yan, tulak mo yan. Ito. To, ganun mo yan. Ay, yan. Yan, tapos ganyan. Yan, pasok na. Pasok sa sa ano, dito, sa gilid. Pwede Para po rin kita ka mo sa ano. O, dyan. Kininanay. O, di ba? Cable ng... Aurora. Oo, yung cable sa may mga bundok. Magkasama pala tayo dati. Opo. Yun ang naalala ko. Oo, magkasama pala kami Nag-duty dati tayo ni Yossi. na pag may emergency, nag-responde tayo dyan. Marami ba hindi ko na kasi tanda ano ba mga pinagagawa natin noon Eh kung ano lang ang nakalista sa kampo, di yun sa lang. mission natin, yun lang Kung gagawin lang, natin. Ano lang ang nangyayari, yun lang ang aking naalala. Kasi may professor din ako na PMA iyayaya professor. rin ako ng Cam Aguinaldo. Si Mr. Jose Kung merong... the professor, no? Dapat Opo. pala pangalan mo the professor. Opo. So ano, ako anong ranggo ko? Ay, Nakalimutan ko na eh. hindi ko alam kung aamin kayo kung akong yung lugar yun lang makita ko kung maalala lang kung kayo ang nakasama. Ganun lang aking paliwanag. Kaya huwag kayong mga misinterpret. So ganun pala yun, no? Opo. Grabe pala yun. Masakit na siya. Hindi, nasabi ko lang. Ikaw naman. Biniak ka naman. Tinanggal na siya dyan. So dito na tayo.
Sa Mansion de Sardinas. Yan, maganda rin dito pag gabi o may mga lumilipad din na. Ay, maraming lumilipad dito. Gusto mo, hulihin natin. No, hulihin natin yung Kasi doon sa tent ko, naka-uniforming may baril. Ay, grabe. Nakalutang. Ay, si Bossing. Grabe aswang, no? Tay, baba na, tay. Binabaril ako nung Nabaril ka? naka-uniforme doon sa Luzon Pound. Oo. Ano yung dala niya? Grabe, no? Binabaril ka pala doon. Eh, butas-butas yung aking Yung, tent doon. sa? Yung sa may iTech, yung Dito tayo, pasok ka doon. Opo. Dito tayo, dito tayo. Pasok ka, pasok. Walang, Baka mga yung aso. wala yan. Mabait yan. Mabait yung mga doggy dito. Talaga naming ano ito, putik eh. Opo. Pasok ka na doon, tayo. Dito tayo. Ayan, upo ka doon, oh. Si Calso, guys, oh. Ang tagal nag-antay. Bossing! Dito, doon, oh. Upo ka doon, boss. Upo ka lang dyan, yan. Tay. Baka magalaw. Dito. Yan. Yan. Salamat po. Ako'y Oh, hilo ito yung bahay ni ni Professor Sardinas. Oo. Sana ako alas 3 wala pa to yun. Yan, so dinala namin dito si Tatay Jose. Magandang tanghali sa'yo, sir. Hindi ko alam, magkasama pala kami dati, tol. Magkasama kami sa mission. Oo. Saan yan? Saan ba tayo nagkasama nun? Kasi dito kami sa may Aurora. Aurora ka. Kami dyan. Pagka may nangyayari dyan, lalo alien, galing sa dagat, naka-cable lang kami sa cable dyan. Oh, yan lang ang naalala ko. Pero matagal na yun. Dahil ako'y USSR pa umuwi. Ay, malayo ang USSR. Matagal na ang aking alaala. Sa Aurora pala tayo, no? Matagal na ang aking alaala. Mga ilang taon tayo nagsama nun doon? Ay, hindi ko na maalala kung anong taon pa yan, sir. Dahil nasa PMA ako eh. O, nagtuturo ako. Yun ang naalala ko eh. Pinaalala ko lang sa inyo kung maalala. Nagkasama pala tayo. Ngayon ko lang naalala ulit. Grabe mo yun. Tama ba kayo? Oo, nagkasama pala kami, Nay. Ngayon ko lang na, Ngayon lang kayo nagkita. Oo. Mga 2000 ano kaya yon? Mga anong taon yun, Professor Jose? Eh, 2099. mga ano ba yun? Ano bang taon na yan na nandun pa ako? Kasi, Ay, Di ka pa nagsabi. Mga 90s. oh, 90s. Mga 1991, ganun. Oo. Oo, di pa ako pinapanganak nun, Tingnan mo. Ang tagal din pala, ano. ginawa ko yung suicide, no? Hoy, kita dito yung ni tatay. Vamos na sa Uy, hinang-hina eh. Nanghina ka? O, nangihina ko dito sa kagaganyan sa batok nung... Parang ano yan, may nakapasan ba sa ano Yan mo? po bang inyong cellphone ay may CCTV? Baka po, meron yan. Pakitingnan po ninyo muna yung kung sino nasa loob ng Grandia dun sa hospital system. Sige, check Ako'y- natin yun mamaya. Baka, Tol, lasan ba si Tol Sardinas? kagaganyan ng batok ko. Tol Michael. Tol, ano daw, check mo daw yung Grandia. Oo, yung Grandia. Tsaka yung ano sa daw? likod ng hospital system. Yung Tinawag ka kay CCTV. Kernel. Pinaglalaruan yata yung pedal, yung gasolina. Oo, baka Nandun, mamaya, nandun ang ano yun, no? sakit eh. Mamaya baka ma-over. Oo. Nangihina ako. Kumakain ka ba nito, ng manok? Ay, Adobo? pwede rin po. Lutuin natin yan mamaya. Yan. Si tatay, ano. Wait lang tayo, may kukunin lang ako. Likod nung creek na Yung ano? sa may basurahan doon binuga. Yung ano? Isang drum na binibigay ng reporter, kinukuha na ng camera bago binigay sa akin. Nandoon sinasamuol na gano'n, isang drum. At binubuga doon sa may likuran, sa may bundok. Ah, grabe, no? Tumpok-tumpok yung mga bigas ko doon na binibili, pati yung binili kong bangos, galunggong, Asan na? Nandoon, Nakatambak lang doon. pagka sindihan ko yung uling, mamaya paglangon kong ganyan, wala na, pinandoon na, Ay, grabe. kaya lang, yung Max Deha, maraming paa, hindi ko nakikita pag nasa tabi ko. Oo. Kaya nasa samual niyang ganyan, tsaka siya tumatalon doon sa may bundok. Binubuga ron. Sayang lang ang mga binili ko mga ulam na isda. Piniprito ko. Grabe pala, no? So, ito po si Calso. Yan, pa-subscribe Salamat po. po, guys. Yan.
Tatay Cesar, dating professor. Hindi. Kasama kami yan dati. Inspector na kami nga rin magkasama daw, nagulat ako eh. Di ba inspector ka dati tayo? Opo. Ng bus? Ako yung driver doon, di ba? Punta mo. Opo. Pasensya nyo ako dahil hinang-hina pa ako. Okay lang, Ay. walang problema. Ano, nakabili bang uling? Oo, nakabili akong uling nandun na. Kaso, sinundo ka ng mga iniwan ko. astronaut. Oo, iniwan ko. Sinundo ka ng mga astronobo. Hirap nga lang. Nagsami astro tsaka istorbo. Ay, ang aking konsumisyon, Ano yun? sinamahan ako ng bata na ibang apelido. Ay, grabe. Hindi ko mapag-usapan. Ako gulong-gulo araw-gabi dun sa sidewalk living. Ay grabe, ang lupit no. Kung mura-murahin ako, sobra ng mga tao. Balikan natin pagbukas, pagbalik na pag-uwi. Eh, ang sasakyan kasi niya na military truck, dapat nasa sidewalk lang yan. Pinapasok ni Brian Vargas. Di, tumahimik lang daw ako, sabi ng mga dumadaan na sundalo. Di, Sabi ni pero Ryan ikaw, Vargas. Ang tagal ko na dyan, ba't tinamikan ko lang. Pero ang anak ko, ang dami na. Ilan? Dami na. Ilan na anak mo? Nandun na listahan sa plywood. Ba't nasa plywood yung mga listahan ng anak Wala mo? akong pambiling ballpen, wala akong lapis, wala akong card na, milk card na. Marunong ka ba mag-drawing? Hindi ko masabi sir dahil ako. Dito drawing mo doon lahat ng mga pinagdaanan mo. Bibilang kita notebook tsaka ballpen. Doon mo i-drawing lahat. No, pwede sketch no? lang, sketch Oo. lang. Pwede sir, magkano? Pwede yun. Pagka wala kong ginagawa doon sa ano kung sakaling Kaling Kasi- ka ilalayo. kasi ang oras diyan, dadaan yung Manila Bulletin ano? Hmm. Sa Manila Bulletin. Ito, binayaran to isulat mo ito. Binayaran ko sa Supreme Court sa POI building sa Oo, Second tama, Building. tama. Ay di isulat ko agad kasi mamaya may suntukan na yung... Suntukan. Oo, suntukan na sila. Eh, kung masulat ko, hindi naman nangyaring mag-away-away yung nandoon na. Ang kailangan talaga may sulat mo para hindi mangyari. Oo. Ang galing, Nasusunod parang ko. siya na to. Sorry ni Aladdin. Oo, nagsusunod Oo, ka. story ni Aladdin. Oo. Sundukan yun sila sa may share. Yan. Kaya ako ay takot Sino na. nalo? Sino nalo tayo? Hindi ko naman kilala ang mga tao dahil ako hindi naman magtatanong. Basta ako, susunod lang. Lagi sa airport, sa pass control. Basta sumunod ka lang. Basta kung may susulat, may susulat ka, sulat mo. Dahil alam mo naman na kung may mangyari, nag-aaway yung mga tao. Ganun lang ako sa akin sa pass control, sa EMEA. Kaya sa Dennis, eh pinapirma ako bago ko umalis sa opisina, doon sa may gate papunta doon sa may gitna ng Dennis tsaka yung dulo na may kantin ng ice cream. Yan, doon lang. Grabe din Ayun, pala. sumasakit dito ko sa buto. Kaya ako So tawag dito, ito, may mga damit dito. Apo. So, yan, pagpipili. Ano ba size ng bewang mo? Ay, ano lang yata ito, 28 lang siguro. 30. 30. 32. So, oh. Yan, salamat po. Ayan, oh. Ay, ang ganda pa, oh. Kala ko Tommy Hilfiger Kasi Sakto yan. grupo namin sa White House, Tommy Hilfiger. Tommy Fighter Opo, Tommy. sa White House. Oo. Oh. Masaik. Borneo to. So, paano yung jersey mo? Papalitan mo na. Eh, patungan ko na lang muna. Hindi, maliligo ka. Hindi, mamaya na. Eh, aha. Kaya mo lang. Maano yung mic? Yung mic natin malalaglag. Oh. Po. Tsaka mo na lang yung galawin pag pipilian na lang kita dito. Ng mga shirt. Ang daming shirt, oh. Oh. Oh, ito, oh. Ganda, oh. Aha. Shirt ni Boy Sardinas. Galing to, bigay Aray ko po, natin. huwag kayo magamit. Ganyan lang. Ano yan? Ba't ka napaparay? Ay, ang pedal ng Grandia, ay pag pinigang ganun, ako ay napapaganyan. Ay di, tinatabla na ako dahil siguro ang card noon, marami nang iprinin na nasa computer na license ko, international. At saka meal card, saka gas card. Kaya ako masagad na ang talab sa akin dahil prinin siguro. Grabe din. Meron silang tigi-tigisan na lisensya ko. Grabe pala si Kuya Jose. Ano natin siya ng pawak nga tol. Ano natin siya ng t-shirt dito. So ito yung isa. Pilihan natin t-shirt muna, t-shirt. So, siyempre medyo malamig. Nagpagawa na kami. Sakto.
Nagpagawa na kami ng traktor na cockpit na transporter eh. Kasi darating, Ay, grabe, darating cockpit. yung bisita natin na mga mutawa na babae. Mutawa. O, tsaka NYPD. Ano ni ano yun? Ni Motowo. Motowo, Motawa, ano? PD na. Motowo Kutumbo. Aray ko, masakit. Dito, mga pasambatok dito. Hindi, kailangan pabayaran ko sa allowance ko, dito kukunin sa emergency ng sa Mercury Drug ng Sakto ito, Medical mo. City. Doktora, darating na at mamasahihin ako. Pero ang usapan, na kailangan pagkatapos ka masahihin, magpakulay ng buhok, tsaka mag-ayos ng ngipin, nakasakay ka nga sa truck agad. Yun ang sabi ng doktor ng Medical City tsaka St. Luke's. Ay di naghintay ako hanggang ngayon. Pero ang alam ko, babayaran na, nandun nakakasana yung cheque, Sige. package. So, mamaya, bago Aray ka ko po. magpalit, naliligo muna. Apo. Tapos, magluluto muna kami ng Opo. pagkain. Mamaya natin ituloy ang istorya sa Pahingayin niyo kwento muna ni po, tatay. Ano? makaupo. Pahingayin muna. Pahinga muna, ano? Ako po lang ako Oo, sige, eh. sige. So, yung dalawa guys, oh. Nandun sila. Nag-uusap. Payag siya na dito daw siya, tol? Kasi marami daw siyang naghahanap doon. Sabi ko, tawagan na lang niya doon yung mga kaibigan niya. Tawagan niya na lang yung mga ano niya. Eh, bumaba po, naka-aeroplano sa Bruno Baka tayo. Palace. Bruno Palace na, hindi kayo yung nandoon sa Bruno Palace ng... Bruno Palas. Oo. Saan naman yung Bruno? Doon ka tayo. Sa Borneo. Oo, naka-aeroplano. Hindi, upo ka dyan, oh. Sa katabi ni Jet Sabrina. fighter. Oh. Jet fighter ang sinakyan ko eh. Ayaw mo dito ka na lang. Maganda dito. Wala kang problema sa bigas, sa pagkain. Dadalang ka namin Hindi dito. ko masabi kasi ang mga reporter ng... Tapos dadalhin namin yung ibang gamit mo dito. Hindi, ang reporter ng CNN na nasa Renaissance, ay ako hinahanap dahil takot silang umakyat eh. Takot silang umakyat. Oo, takot silang umakyat doon sa hospital system. Oo. Dahil nakalutang na si Elmo doon na nakadikit ang ulo sa may... Elmo sa may- Magalona? Si Elmo na Electrolux daw yun eh. Electrolux. Sa Singapore, sa Grabe, Malaysia. Electoral. Nakadikit doon sa kesame ang ulo ay yung mga anak ko nasa loob ng truck at mga baby pa. Mga baby pa. Oh, wala Sakto lang din yung bigas na bigay mo nakaraan. No, bali, kailan ka pa huling kumain? Ay, itong paghigop ng bigas sa sako na binigay ni Boss Alvin tsaka ni Bossing Jim. Pag salok ko ng ganyan, Nawala. ay lumalabas na ganyan dito eh. Ang bigas ay gumaganyan. Hindi ko pa nagagalaw yung tabo ng bote na ginupit ko. Yung puwit ng bote eh. Ilalagay ko doon sa lata ng Red Horse kasi madaling maluto doon. So, nagluluto pa Pero kami kung guys, sa kaya kasirola wala na- pa namin mapakain. Sabay sa amin yan mamaya. Pagka doon sa kasirola na binili ni Boss Alpi sa akin, hindi ako makakontento ng kanin dahil matigas. Pagka hinalo ko na, pag sinando ko na, malambot. Pag isusubo mo ng ganyan, matigas na. Matigas na ulit. Okay, no? Yun ang Pero kailan ka pa kumain? Kagabi, kumain ka na. Oo, tsaka Kanina kanina, umaga? sopas. Sopas kanina umaga, tanghalian. Nandun sa may kahoy na tinalian ko. Yeah, tol, dalagay mo lang dyan, Sopas. nagsasaing pa eh. So, Tsaka rice coffee. rice coffee. Oo, yun. Bago yun ah. Rice coffee, tol. Kaya pag binibigyan ako ni Boss Alvin ng pera, binibili ko ng Chocomucho, Chocomucho. tsaka rice coffee. Rice yan, oh. coffee. Hindi pa na yung natanggal ang aking dumi. Yung dumi na ito ay hinahawakan ng maraming ugat na binaril doon na isang dump truck eh. Kaya ako'y ilang na ilang. Dami po, oh. Nuhugasan ko, Pala to. nuhugasan. May tubig kayo dyan, boss eh? Mamaya, maligo ka na rin para Ligo ka. Grabe. palitan mo lahat yan, yung shirt, damit. May mga shirt doon. Oo. Masakit masyado. Mas may ko dyan, may makapal na damit ako dyan para hindi ka lamigin. May CR oh. Dito ka na lang, kaya mo dito. Ay, ang anak ko marami, miss na miss ko. Papuntahin namin dito. Oo, mga bata pa sa Papadala, school. kada punta namin, dali namin dito anak mo. Eh, ang mga iba ay nasa hospital na eh. Nasa Cosmo, nasa St. Ayaw mo Luke's, munang gumaling. nasa Makati Med, nasa De Los Reyes, nasa Medical City. Oo, hayaan mo muna siyang gumaling. Sakit, no?
Kaysa ano, di ba? Ay, gawan nyo ng paraan itong Grandia, mapunta rito, para malaman ko naman. Ano yung Grandia? Dali namin dito. Asan ba siya nakalagay? Nasa may hospital system sa O sige, ito. Ito, bibigyan kita ng ano, ng kasunduan. Opo. Titira ka dito ka, pagkain, kompleto. Tapos, yung Grandia mo, dadali namin dito pagbalik namin. Opo. Yun. Palitan ko lang ng kung ano yung Basta dito ka lang. Kung gusto mo, pag nabuboring ka, tanggal ka ng mga damo yan. Huwag ka lang gagala doon sa malayo. Dito lang. Okay, dito kaysa doon. Diba? Okay. Walang problem. Kung Ayan, kasundo na, tol, anong ano mo? Basta dito ka lang. Kaysa doon, ang hirap doon, tay. Ang hirap ng kalagayan ano mo pong doon. masasabi nyo doon sa perma natin? Kasi Pirmahan tayo, magpipirmahan. naka-duty ako sa nasa Ako nakakausap doon kasi may mga tiyuhin akong general tsaka mga nasa pinsan. Cosmo Hospital. Kilala niyo si Einstein, lolo ko yun. Isa ako na bahala. Si Dr. Jose Rizal, yan. Mga ano ko yan, kamag-anakan ko yan. Ako bahala doon sa mga yan. So, Nasa Cosmo mo siya Hospital. papatirahin, tol? Pinapirma. Dito siya. Pinapirma ko na magtingin ng may Si sakit. Tito, kaysa nandun siya, Tinitingnan lagyan lang mo siya yung rito may ng sakit. higaan. Nire-report mo sa akin. Sa doktor na naka-duty. Yan ang sabi. So maya lang, hintayin natin, nagsasaing pa kami ha. Tapos, ang ulam natin, adobong manok. Kumakain ka ba na adobong manok? Opo. Wala pong problem. Ayos pala to si tatay, no? Aray ko, masakit. Ano yung masakit? Yun nga, sa Grandia. Ginaganyan ng aking likod. Na ganyan na, abot pala dito, no? Ay, yung gumaganyan multo na, lumilipad na. Si lumilipad? Mariel Puron. Grabe yung lipad. Eh, Nalipad ewan pala. ko kung paano yan namatay dyan sa... Ang usapan namin, dyan lang kayo. Baka So yan si Tol. So dito na siya, Tol. Napapahig na natin. Hindi pa ako ganun nakakasigurado kasi bago-bago yan. Pero bilinsin natin. Makumbinsin siya. Hanggang bukas, no? Halika to, dito ka, meron ka pang rooftop. O, halika to. Rooftop. May rooftop ka pa pala. Ano mo, may bahay Tandaan ka na, na. baka madulas ka, ha? May rooftop, may bahay ka na. May bahay May mo. rooftop ka pa. Pag gusto mong, halimbawa, gusto mong refresh yung kaisipan mo dahil sa grandihan na yan. Di ba? So, yan. Lupit bahay mo, walang ganito eh. Yan, upo ka dyan, no? Upo ka dito. naman nila yun. O, di ba? Po yan. O, bahay mo na to. Antog pa. Ngayon, ang tangkad niya eh. Ito, may araw ka pang aso. O, Mabait si Putek, saka si ano, Putek, tsaka si... si Django. Si Putek, tsaka si Lupa. Putek, saka si... Pati ugat dito, yung naramdaman. Ngito mo, pati Oh, ugat dyan. daw. Okay lang sa inyo, nasasabi ko nga Oo. Okay lang yan, walang problema yan. Dito, gagaling ka na dito. Ano? Kung gusto mo maligo yan, oh. Ayun, May poso pa. sakto, O, magbomba ka na. Halika, magbomba ka tubig. Doon Magbomba kasi guys, tayo. wala siyang ano doon. Wala siyang tubig tol doon. Doon sa... Doon, nag-iigib lang siya. Ayan, oh, magbomba ka dito. O yan, magbomba ka doon ah. Magbomba ka dito. Ito yung... Langgana. Wala ka pang problema sa tubig. Tay, linisan mo lang. Tapos mapunuin mo yan para makaligo ay linisan mo na lang din. Diba, sabi mo, Ikaw, try mo daw. Yun, no? Di ba? Lupet. Di ba? May tubig ka na. Doon, ang hirap na hirap kang walang tubig. Wala kang ligo. Walang tubig dito. Walang problema. Di ba? Ganyan po ang Team Butete, guys. Hanggat maaari, gumagawa kami ng paraan para lang maiayos namin yung yung kalagayan ng tinutulungan namin. So, linisan muna to. Tawa ka to. Linisan ko to. Tapos maligo ka na. Maligo ka na. Yung sakit mo sa... Yung kasi na ano ito, guys, yung biro mo naman yung bahay niya. Ang hirap matulog. Balukol talaga si Tatay Cesar doon. So tayo, punan mo na lang to guys, tapos maligo ka na. Wala naman to, hindi ko pa nagagamit. Pwede naman siya dyan. Oo, okay So lang yun. pagka na... Basahin mo na lahat yan, tapos doon ka na lang magpalit sa siya.
Pwede naman siyang pagawan doon. Hanggang doon pa naman yung lupa ko doon sa baba. Di ba? May exercise ka pa. Exercise yan eh. Di ba, tol? Exercise yan. pa. Dami, hawak lang yan ng may ugat na... Grabe yung may ugat na yan. no? Eh pag nandito ka, hindi ka naman sundan ng mga ugat-ugat na noon. Malaki ugat Tapos tay, kung halimbawa naboboring ka, tay, pag naboboring ka, ay no, magdilig-dilig ka lang ng halaman. Diba? Kasi hindi sila putik. O eto, may muning pa oh. Kada linggo, dadalang ka namin dito bigas, no, tol? Ang maraming tutulong dyan, si Mami Amelita. Dami na Oo, yung mga sponsor Mami natin sa Sharma, Team Butete, sila Mami Lulu Woods. Lolo Woods, Mami Sharma, Hindi Mami tayo babayaan Entisha, kay Mami Tets. Konti lang ang tubig na kumapatak. Yung malalim na, nakalalim ito. Malalim yan. Kulang 6 na tubo yan. Grabe, no? Umaabot siya ng kasi 20 feet ang isa eh. Oh, so 20 feet, 100 feet mahigit. 120 feet siyang nakabaon dyan. Sobrang lalim. Ha? Okay, ano mo tayo at maligo ka na. Nandito yung may sabon dyan. May ano doon. So, yun guys, hanggang dito na lang siguro to. At pagpaliguin muna natin si Hugas tatay. muna po ng kamay. Oh, sige tay, magugas ka lang ng kamay mo dyan. Wala akong walang problema sa paghugas ng Ito. ano, pinggan. Ito ang sabon oh. Oh, yan na, si tatay. Hinahawakan ako. Ah, Ayan, sabon oh. Oh, opo. hugas ka lang dyan ha. Sige, magluluto na kami. So, kawawa naman. Nakalasa ako ng Gutom si gutom nakatatlong po yan. Nakatatlong pinggan, nakatatlong sandok na. Kawawa naman. Pahalata mo talaga tol na ilang araw hindi kumain, no? Pero nung nandun ako sa may tollway Yun, no? control sa Coastal Mall, sa San Telero Construction, binibigyan ako ng Soler Hotel. 3 kilo. Ilang araw siguro hindi kumain to. Galunggong, dami. Ngayon nga lang ulit daw siya nakatikim ng isda. Ganyan ang kain Kawawa naman. pininogram sa computer daw. Bibigyan ka namin, pero ganyan karami ang kain mo. Doon ako nagkaroon ng gana. Kawawa naman si tatay. Oh. Sa Soler Hotel, Tatay Jose. Sa San Telero Construction sa Coastal Mall. Mga ilang araw ka nang di nakakain ng maganda-ganda tay. Ito pong hinigop nila ang bigas. Mahigop nila yung bigas, hindi ka na nakakain. Mawawa naman, no?